Sino ka bang nambabasher? Excuse me, hindi mo ako kilala. How do you do, mga dudu? My name is Paolo and welcome to another segment of our favorite show. English din mo ako sa bayan ko. Punyata! Why are Filipinos like this? Yan, narinig ko to sa isang comment section kung saan napaisip ako, ba't hindi natin daanan ng mga bagay na mapapaisip ka nga naman sa tanong ngayon. Why are Filipinos like this? Bakit ganito ang mga Pilipino? Aba, ang sarap-sarap maging Pilipino. Simulan na natin. From Simon, 1D 2020 comeback. One Direction. Hey! Wala ng puday yan. You've got them. Mga laki sa ang dami kong makita sa pixel. Hash 5! Walang kwenta 1D dyan. Ang D dyan ay demonyo. Okay lang yung Luis. Ginagawa mo yung trabaho. May hype po pa sila. Hype! Ito may mukha ni Marlo noon, no? Oh, tsaka kung ang inayos na lang niya ay ang kanyang personalidad kesa yung kanyang mukha, baka mahal na siya ng tao ngayon. Pero di ba, walang surgery ang pagiging kupal, di ba? Why is Marlo like this? Todd from Gabriel. Teacher, no eating in class, boys at the back. Sinigang mix, paminta, luya, bawang sibuyas, kamatis, suka, alright. Alam ka ba? Narinig ko ito pero sobrang tagal na, no? Silvitatos, bangus, tilapia. Walang kwenta 1D! Tsaka hash 5 dito. Alright. Get, kaya masarap paging Pilipino, di ba? Sunod! Iatag ng kamote. Bumili ka ng asukal na pula. Magluluto Kanta yun. ng kamote cube. Para tayo may food trip mamaya. Para na daw, para may... Para tayo may food trip mamaya. Para may putik mamaya. Sunod! From Fernando, Magellan and the Boys 499 years ago. On March 16, 1520, Kala ko galing sa... was discovered by Magellan. Kala ko galing sa Monty Python, kung alam niyo. Pader ba? Pader kala ko dagat. Until they saw small Limasawa Island. Wasa ka kay Lapu-Lapu, antayin mo lang. Hindi tatalab tong depensa mo. Sunod, from Law of Martial, Pinoy saying mga bobong Pinoy. O tama ba, ano ba? Pilipino lang ang pwede manlahi sa sarili nila. Ano ba? Pag ibang tao lang sa ibang lahi, magagalit kami sa'yo, matitrigger kami. Ano ba? Kami lang pwede manlahi sa sarili namin. Sunod, from Froilan Loayon. Paano ko Tita Rowena. Bakit ganito nga naman ang mga Pilipino? Nagsasabi panoorin. Ano ba to? Hello, welcome back to my channel. Hello! Ang Welcome! pag-uusapan natin ay request ng isang subscriber ko na paano ba ako umungol o gaano ba kalakas ako umungol, no? Idol kita ako. Sino ko na subscriber? Bakit ba mga katanungan nga naman? Diba? Parang why are Filipinos like this? Alam naman ninyo na ang ungol ay nagdadagdag ng pagkael ng isang lalaki, lalong-lalo na kung malakas kang umungol. Ang ungol kasi ay ito ay naghuhudyat kung nagugustuhan mo yung ginagawa ng isang lalaki o kaya ay nasasatisfied ka sa kanya. Ang ungol ay talaga lagi ko inaantok pag pinapanood ko siya. Ang tagal ng mundo. Na ganito, oh. Okay, tigil na natin. Ano ginagawa nila? Di ko kailangan ng mga ganitong kasagutan. Bakit ganito nga mga Pilipino? Kailangan ko ng sagot. Sunod. From Justin. Alvin. American. USA sucks. No! Pinoy. Ang shit ng Pilipino. Alam ko. Iba yung tunay ng Pilipino. Galing sa sarili nila. Wala, gano'n talaga yung mentalidad ng mga Pilipino. Okay yun. At least kilala natin sarili natin. Kasi
dinedenay pa rin. Mabuti na yung galit tayo sa sarili natin para pagbutihin natin sa sarili natin. Mas ayoko yung klase ng galit sa sarili natin na wala namang pake. Yun ang wala mapupuntahan. From Zereline. Hindi ko mag-gets yung logic nito eh. Tinatakbo mo yung ingay pero nag-uusap pa rin kayo. Bakit ganito mga Pilipino? Alam ko rin pinakikinggan nila kung bakit. Sinigang mix, paminta, luya, bawang, sibuyas, kamatis, suka, kura. Sunod from Carl Alberto. Ito, ibudbud mo sa pangusap mo. Walang kasi gano'n. Pasensya na, hindi ko alam ang pinagkaiba ng nang at nang. Ulitin ko na naman ba ang pinagkaiba ng nang at nang? Ang nang na may N-A-N-G ay sumasagot sa tanong na paano. Paano ba? Pag naman NG, na may sumasagot sa tanong na ano. Yun lang kasimple yun, di ba? Kung may iba pa yung katanungan, tanongin nyo si Tita Rowena nyo. Sunod, from My PP is Glorious. Top 10 speedrun ay yung magkatapos yung mga ganyan laro. Number 1. Buang China. Ba't kayo ganito? May buang nga dito. Yung mga gusto ko sa mga Pilipino, ang dami oras sa mga napaka-importanteng bagay. Paano umungol at gano'ng kalakas? Bayan. Ayan, sa Bayag Hotel, alamin natin. And lastly, Yawa Bridge. Nakita na natin ito, di ba? Yawa Bridge. Hindi na kaya ng phone mo, ha? Nag-pixel ka lang. Kaya po, ba't hindi tayo maglakad sa Yawa Bridge? Subscribe o maliit titi. Tama yan, makinig tayo sa kanya. Sunod, sale TikTok. Kung nakita mo yung jowa mo na lumalapit dyan, tinitignan yung presyo, layuan mo na. Manonood dyan ng paano umungol at gaano kalakas. Yun na lang yung sana title ng video na to kasi madedemonetize tayo. From Mika, breaking, Senator CJ Villar was found on the album cover of Taylor Swift's Folklore. Ay, bagong album niya. Hindi, mga kanina One Direction po siya. Lahat na lang ng comeback. Comeback naman ng mga subdivision ngayon. Sunod, it was said that Senator Villar was planning to buy the forest to cut all of it. Sunod, Panginoon, ingatan niyo po siya ha. Mahal ko yun eh. Wag mo ako utusan, Pilipino. Wala akong pakialam sa mga problema mo. Tinawanan mo yung ama namin remix, di ba? Ngayon, hihingi ka sa akin ng nagustuhan mo, leche. Bahala ka dyan. Kailangan impyerno mo. Sunod. Bakit? Sino ka ba? Sino ka bang nambabasher? Excuse me. Hindi mo ako kilala. Why are you like this? Hindi mo ako kaano-ano. Kaya wag kang magko-comment ng kung ano-ano. Ngayon, comment kayo sa baba. Comment nyo kung ano-ano. Maraming salamat. Po, yung ba, ano ba yun? Pinsan ba ni Rowena? Paumanhin po sa aking mga nasabi kanina. Kinailangan ko malaman yung mga kaalaman sa video kanina kung paano umungol at gaano kalakas. Sunod, from Christine. Experiment tayo. Tama mga ito yung mga katanungan na kinailangan ko ng kasagutan. 538 na tao. Kailangan ko nga ito malaman ngayon. Ha! Maraming salamat. Sunod, from Moody. You would not believe your eyes. Bakit ganito? Mga Pilipino. Flies lit up all the Okay. Hindi ko kaya. Kakakain ko lang. Leche. Sunod. Anong pedestrian lane? Kabaong. Bahala ka dyan. Kojic lang daw yung sabon nila. Sunod. From Daryl. Me being reincarnated as a Filipino. Kaya ka na-reincarnate bilang Pilipino. Dahil alam ng kalawakan na kaya mong danasin maging Pilipino na malakas ka. Ano ginagawa nila? Naghahanda sila sa kamatayan nila. Kaya ako, pag naalala ko, nga pala Pilipino ako. Naalala ko na, puja, kaya ito binigay sa akin kasi kaya ko maging Pilipino. dahil kaya ko guminhawa bilang Pilipino. Yumaman ka sa Amerika. Madali lang yun. Dito ka yumaman, di ba? Dito ka guminhawa sa Pilipinas. Doon mo malalaman na tunay ka malakas. Sunod. Paano ba? From Kapantan. Bumili ako ng milk tea. Milk tea. Pwede pa lang inumin kahit hindi my day. Oh, may beat pa.
Okay na. Tama nga naman, di ba? May mga gusto kong kasagutan eh. Nalalaman na natin daan-daan. Felt like I was an old cardigan. Sunod, from Marco. Starts with why. I Don't know why. Mahalin ang sariling ate mo. kaya ang sarap maging Pilipino, di ba? Hindi! Masarap nga makinig ka, Christian. Yan ang tanong ko ng Harry Potter na reference dito sa channel. Pero maraming salamat. Ang tanong, anong klaseng Pilipino? O nako! Mag-aaway-aaway na iba't ibang mga Tagalog, Bisayawa, lahat. Yun lang yung dalawang alam ko. Kalimutan na natin lahat. O baka bago kayo magalit, comment din kayo na kung ano-ano. Kaya wag kang magko-comment ng kung ano-ano. Ano ang pinakamalakas na klase ng Pilipino? Comment nyo na sa ibaba. Eh di mayaman. Sunod, from Charlie. Ito yung issue sa kanya yung sa Hawaii ata. Wala akong pake kaya di ko na sinundan. Bakit ganito? Why are Filipinos like this? From Theo, yung nahulog yung kaibigan mo sa kanal. Diba? Kupal talaga yan. Tunay na Pilipino, mapagmahal sa kanilang kaibigan. Kaya lahat ng mga inuman niya, mas naalala ko pa yun kasi yung mga makabuluhan na parte ng aming mga buhay magtotropa. Mas naalala ko pa to yung mga nasukahan, yung mga pinagtripan ng laseng. Tama, sunod. From Richard, me a Filipino, seeing all the memes about my country. Humor based on my... Isang friends na reference po siya. Pang buong mundo na ang mga Pilipino. Kaya mahal na mahal ko kayo eh. Sunod, from Veril. Hindi to Pilipino! Hindi mo maiintindihan ang paghihirap namin. Pero... Alright. Sunod. From Days, Touch by Touch. Dito mong basag na sa MP. Abuti na yung sumayaw siya kaysa basagin yung mukha ko. Maraming salamat. Sunod. Touch by Touch. Hey! Ano ginagawa nila? From J Mark, sinubukan kong magsaing sa Takore. Grabe, unang sandok pa lang nasuntok na ako lipa. Ito liter correct sa ating magsasaing zone. Try nyo nga ito, picturean nyo nga, ipadala nyo sa ating subreddit sa description. Tapos gusto ko rin makita yung mukha nyo pagkatapos kayo bugbugin ng magulang nyo. Bakit ganito mga Pilipino? Sunod, from Julian. Hardcore DBS. Hey! Hey! Yung mga gusto ko sabihin Pilipino, ang daming oras may pagtalo sa mga taong walang pakialam sa kanila. Hey! Hey! Oh! Hey! Copyright. Pakiramdam ko nakakaantok pag hindi kayo sa Pilipino. Parang okay, masaya na buhay ko. Wala na akong kailangan gawin na. So how are you doing, mate? How's your college scholarship going? How's your house? Kasi diba pag Pilipino ka, marami kang pagdadaanan para tayong isang mahabang teleserye na walang mabuting ending. Pero ibig sabihin doon tayo ang pinidanasin at pagwagiin ng pagiging isang Pilipino. Diba mas masarap ipagyabang yan kaysa pag-ibalahi mo. Elitista si Paolo, sabi ko na nga ba. So that is all for today, my folks and friends. Don't forget to like, share to your Filipino friends, and don't forget to subscribe. Paolo going outside.